Yung pata po ng baboy ay akin ang pinalambot. Hugasan nating mabuti ang mga gulay na ating gagamitin sa pagluluto. Balatan po muna natin ang puso ng saging, then slice na rin po natin. Pagkatapos mahiwa, lagyan natin ng tubig para hindi mangitim ang ating puso ng saging. Ang sunod naman ay ang paghihiwa ng talong. After nyong ma-slice ang talong, kailangan nating ibabad siya sa tubig upang maiwasan ang pangingitim. Then maghiwa na rin tayo ng sibuyas at bawang.
Hello mga Mars! Good morning po sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel, ang Mercy's Sarap Homemade. Ngayong araw po ay magluluto po ako ng kare-kare. Ulam lang po namin to. So ang gagamitin ko pong karne ay pata ng baboy. Ito po ang ating mga sangkap na gagamitin. Meron po tayong sitaw pechay, talong, puso ng saging, panggisa po natin, bawang sibuyas, knor cubes, oil, konting asin, at ito po ang hindi pwedeng mawala sa ating kare-kare. Yan ang sikreto ng ating kare-kare, ang giniling na mani. Yan po ay nabibili sa mga palengke. Wala pong lasang tamis yan, pure na giniling na mani. Meron akong alamang na lulutuin ko pa lang dahil ako'y naubusan ng alamang na yung ating homemade alamang. Ayan, gagamitin nating sausawan na ating kare-kare. So itong pata ng baboy, pinalambot ko na ho yan. Less than 1 kilo. Siguro mga kulang lang ng isang guhit gano'n. Yung sabaw ng ating pinaglagaan, gagamitin natin yan sa sabaw sa kare-kare. Aswete na binanlian ko na or binabadang ko ng kumukulong tubig para lumabas ng husto ang kanyang kulay. So, umpisahan na po natin. Ilalaga na po muna natin ang ating gulay bago tayo magluto ng sauce niya, sauce ng kare-kare. Okay mga Mars, na-miss ko pong magluto. At sana po ay sa mga baguhan sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Sana po suportahan niyo ang aking YouTube channel. Mercy's Sarap Homemade YouTube channel. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. And sa mga nakasubscribe na, thank you very much po mga Mars, mga Pards. Thank you so much po. Okay, umpisa na po natin maglaga ng ating mga gulay. Kumukulo na yung ating tubig. So, unahin natin ang sitaw. Kasama po ito. Sitaw muna. Paluto na yung ating sitaw, kaya ay hahalo na rin natin ang ating pechay. Luto na po ang ating sitaw at pechay, hanguin na po natin. Isunod nating ilaga ang puso ng saging. Kapag malapit na maluto ang puso ng saging, ilagay natin sunod ang talong. Pakatan natin mga Mars ha, hindi ko na lang po na video na tinakipang ko yung kawali. Ayan, luto na po ang ating puso ng saging at talong. So atin na pong hahanguin. Ngayon ay magigisa naman tayo ng bawang sibuyas para sa ating sabaw ng ating kare-kare. Naglagay ako ng konting mantika para sa pagigisahan ng ating bawang sibuyas. Sunod po natin ilalagay ang giniling na mani.
haluin lang natin yung giniling na mani. And then, susunod natin ilagay ang aswete. Isunod nating ilagay ang sabaw. Yung sabaw po yung pinaglagaan natin ng pata ng baboy. Haluin lang nating maigi para ma-dissolve yung ating nilagay na giniling na mani. So, hayaan natin siyang kumulo, haluin hanggang kumulo para matunaw maigi ang ating giniling na mani. Kumukulo na po yung ating sabaw, pwede na ho nating ilagay ang ating karne. Yun pong ating nilagang karne at lutong-luto na po talaga yan, malambot na. So, konting kulo-kulo na lang, okay na po yan. Siguro pinakulo ko lang siya ng mga 10 minutes to 12 minutes. Nakapaglagay na po tayo ng mga pampalasa ayon sa ating panglasa. Konting asin po. Konting-kunti lang po kasi hindi natin kailangan ng maalat dahil tayo ay gagamit pa ng sausawang alamang. And then, yung knor cubes na ilagay na rin po natin at konting paminta. Maglalagay rin po tayo. Ilalagay na rin po natin yung ating kinanaw na cornstarch. Kunti lang po para lang po maging malapot ang ating sabaw ng kare-kare. Ayan, okay na ho yung ating sabaw or sauce. Pwede na nating ihalo ang ating mga gulay. Okay, next mga Mars ay magluluto naman tayo ng ating alamang. Igigisa lang po natin ang ating alamang. Igisa ang bawang, sibuyas at kamatis. Kapag lanta na yung ating kamatis, pwede na po nating ilagay ang ating alamang. Lagyan natin ng konting suka para makabawas sa alat ng ating alamang. Nilagyan ko siya ng kaunting brown sugar
pampabawas sa alat. So hindi natin malalasahan yung asukal dapat. Kasi ayoko sa sausawan ng kare-kare is ayoko ng matamis. Konting asukal lang. Ayan, luto na yung ating alamang. Kapag ganyang wala na siyang tubig-tubig, pagka humihiwalay na siya sa kanyang oil, luto na po yan. Ayan mga Mars, luto na ang ating kare-kareng pata ng baboy. Ready to serve na po. Maglalagay po tayo sa isang serving plate para makakain na po tayo ng ating lunch. So yummy ang ating kare-kare. Sira na naman ang diet. Ayan po ang ating ginisang alamang. So sa alamang po, kapag kare-kare ang paggagamitan, ayaw ko ng matamis, ayaw ko ng maanghang. Basta ginisa lang siya. Na hindi naman sobrang alat, katamtaman lang po yung alat niya. Ayan na po ang ating kare-kareng pata. Kakain na po tayo ng lunch at nagutom na rin po talaga ako. Mga Mars, magpapaalam na po ako sa inyo. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking ibinahagi ngayong araw na ito, ang ating kare-kareng pata ng baboy. So paalam po, bye! Ingat po tayo lagi. Paalam!